Ohayo minasan. Guys, finally no guys, na-order na natin yung kama ni Mama. Oh, nagpaudod daw yung aking magandang ina. Masaya no guys. Yan na yung in-order ni Mama, dumating na isang napakalaking kama, king size. Oh, sabi mo king size, di ba? NANI? Sabi mo king size. Iya mo na talaga rin. Kung alias ay Sabi mo king, di ba? osam ni MJ. Oh, lab. Lab. Magsiaryo. Diyos ko, nung king size ay yan, ugsaya ko manitang king kaya, kasya. Tobalo, sabi mo kasi king size. Ay, nanong king size? Double sinabi kaya kayo. Liling pa itang in-order. 140.90, di ba? Ito in-order ko. Ayos to ya, 140.90. Sakto. Sakto sa gilid. Oh. Saktong-sakto sa gilid. So, ang mangyayari, upo sila kasi non-adjustable na yung sa harap na upuan. Yun. Hindi na siya pwedeng i-adjust hanggang sa likod pa. Pag kasi nilagay namin doon sa likuran, medyo pangit. Marami din kasi akong gamit dito sa likod. Hindi mga emergency kit, mga jack, mga tools. Tokyo. Let's go Tokyo. Let's go Tokyo. Tokyo, no Tokyo? Really? Yes. Yay! Tat. Ojamasimasu. Tayo matto ja, tabri magising. Matto ja. Tipa. You exit that. Mamaya lang yan. What are you playing? Oh. Deme, oh. What are you playing? Deme, oh. Galing na po magpindot-pindot, oh. Sabihan mo kang papa. Papa, you throw this away, mo na. Kaya ka maglakon mo kanya ng papa na. Okay, guys. Ang ganda pala ng balcony nila dito, eh. Sana all. Oh, magmi-bless na kita. Hi. Ayo, bagong haircut Yung si haircut. ano? Oh. Haircut si ano? Ba't kinuha itong matcha ka rin? May matcha dyan dyan. Lili. Saan? Okay ba? Yan. Hot pot. Yung kay mama naman. Seafood, bihon. Ano ko no, muna. Tapos na-order ko yung mali po na ano. Yan oh guys, oh. Sinusunog pala oh. Ayan. Pupunta kami ng Asakusa. Ayan. Ayun oh. Wala. JR? Hindi yan. Yun man yung ano, Apple May man ano. Oh. 1番線多数規制車橋本行きが10両編成で到着します。 Hello? ご注意ください。 Nandito kami ngayon sa Bakurayama. Bakurayama ba tawag dito? Yung tawag dito pero andun si Papa. Nakabili na kami ng ticket. Direction 5 no? Yan. 5. Pag may... Sugoy na. Na si Papa. Oh, yan na si Papa. Ito yung ticket. Nakabili na kami ng ticket. 180 lang. 180 mo.
Tubos ulit. Lagi na lang kayo sa Morishita. Doon din mag-travel. Natsu, here ka. Hoy! Hoy, wear your proper jacket. Ah. Mabay lang ako yun. Oo. Oshiage. Number 2. Ha? Tama dyan. Pasyage. Yes. Sige ma. Asan yung sayo? Ito boy, nakalimutan niya yung ketay niya. Ay, yung ticket niya. It's hot. Atsoy, no? Kini kayo ma. Kini kayo. Pupunta kami ng Asakusa na naman. It's been a long time since the last kong nakapunta dito sa Asakusa. This time with my asawa. Ano kasi yun? Trakin. 2番線ドア閉まります。閉まるドアにご注意ください。 Tama no, ito nga yung dinaanan natin no. Ano, ito first time ng asawa ko makapunta sa Asakusa. Yes. Tagal na namin gustong pumunta, hindi kayo makapunta-punta. Masarap kasi maglakad dito guys. Lalo na sa Tokyo. Yan tama, sa taas. Taas. Walang katapos ng hagdan to boy. Pang malakasan ang lakaran dito boy. Pag di ka malakas dito, dami. Why are your feet so tired? You eat ramen eh. No, because I upstairs too much. Okay, I see. Daddy, I want to park. There. Ay. So heavy. Oh, look at that. Look at Osiri, no? Ayun oh, doon man oh. Sugoi ne. Daijoubu desu yo. Ah, daijoubu desu. Yeah, ちょっと見るだけで。What can you say? Ayan oh. Kirei dayo. Ne, yappari. Ito yung ilalim ng elektriko. Tanawa, wala kong lawas. Masaya no guys. So, dito kami. Ayan na, wala na akong charge buo. Meron ng sakura dito, Bio. Sakura na yan eh. Pupunta kami towards to the Jinja. First time ko makapunta ng Asakusa na gabi. Halos mga nagsasara na yung mga ano dito. Shop. Pasok na kami dito sa pinaka main temple ng So yan na nga, nakapasok na kami sa temple. Grabe naman yung mga sandals na ni. Ang lalaki oh. Ang lalaking sandals ni Boy oh. Oh. Oh.
So okay, andito kami ngayon sa mga parang giant lanterns ng Asakusa. Ayan, as you can see. Oh, ayan oh, sa mga parang lanterns. Sayang boy, nawala na ng tubig yung ano, yung dito sa may ano dito, nawala na ng tubig. Ang ganda pa rin na talaga ng Asakusa, which is time check tayo is, you know, 6:30 na ng gabi. Grabe pa rin yung tao. Kaso sarado na ngayon ano. In short, nagiging parang picturean na lang siya. Ayan oh, ang daming taong maakyat. Ewan ko kung alam nila yung... Kung kasi pagpapasok ka sa Jinja, bago ka papasok dito sa loob, magbabaw ka muna sa gate eh. Hindi, doon sa may gate, doon alam ko eh. Before ka papasok dito sa area na to, ang alam ko, mag-ano ka muna, parang excuse ka na papasok ka sa bahay ng mga gods. Ito, omikuji, parang luck. Speaking how luck are you? Swerte. Try mo daw sa bamboo. Asan yung bamboo? Ayan o. Bamboo janai kedo ne. Tetsu. Ayan o. Mga waroy kuko. Pag waroy ko to daw, itatali daw dito sa parang bamboo, which is hindi naman siya literal bamboo, which is para sa metal rod. Ayan. Yan. Ayoko. Hindi ako naggaganyan. Ang ganda dito eh. Ano, oh, ito si Natsume, oh. Ang ganda nga eh, oh. Hello. Oh. Parang ikaw yung si MJ. Kinita dumalan. Ano yan? So ito guys, nagutom sila. Dito kami kakain ng agemanju, si Natsumi at si Papa. Tabi tayo, no? Nani tabi tayo, no? Chicken. Chicken nani? Aji wa? Cheese. Chicken nani? Cheese. Chicken cheese daw ang gusto niya. Subuan, meron siyang parang buo-buo na ano, na laman. Subu. Yung yung matamis na parang ano, subuan. Kinakain mo? Yes, yes. Ayun na lang, goma. Goma sesame seeds だよ。一つといちごまだありますか？あー、ごま。 Subuan. はい。ナノパマン、かぼちゃ、さつまいも。いや、抹茶もう一つください。以上です。はい。置いたな。bigay mo na sa kanya.はい。 Wala ni cheese. Ikaw mo na. Lai nga eh. Lai nga, wala. Ito na lang yung binibenta niya. Ayun, nagalit. Hi. Arigatou gozaimasu. Hi. Arigatou gozaimasu. Hi. あ、ここに入れちゃってもらっていいんですか？ごまを。はい。はい。ありがとうございます。Tara. Ayan na, nakabili na kami ng parang ano. Na! Alang, ha? Oishii la rin ni, takma me, bital na me. Video me ako. Ito kakain na namin yung ano. Ala rin ni ma, bala mo tinapay lo. Matcha tsubuan. An sila be, may flavor na an. Ang sarap guys oh. Ano yan, Dempo? Dito oh, yun oh, daan ka dyan oh, tara. Dito kami ngayon sa parang maliit na Edo Street. Dito sa Asakusa. Ang mahal ng Mont Blanc no, dati tig-6 yen nga lang ni. Mahal na ng Mont Blanc ngayon boy oh. Ang 500 na siya. Ang ganda naman pala mag-ikot dito pag gabi kahit papano. Sa likod namin is Sky Tree. Ano?
Oh, yan pala, may McDo eh. Ay, Ichigo. Hantaygawa Ichigo. So, ang laking Shotengai pala dito sa Asakusa, no? May sushi din dito, tango. Kung dito pa si Spider-Man, no? Grabe, uy. Basta, sikat to na Shotengai. Ang ganda. Dito kami ngayon sa harap ng McDo. Hinihintay namin sila Natsumi kasi nag-order sila ng McDonald's. May mga izakaya, yan, may mga soba, may mga seafoods. Ang daming pagkain dito sa Shotengai na to. Halos mga pagkain na lang yung mga binebenta nila dito. Ayan, oh. Tignan mo tong batang to, oh, talagang, are you still bored? Mite, look to the camera. Are you still bored? No, you're not bored. Are you enjoying? It's already 7 p.m. You're the only child who... Oh, it's rain. Wala siyang curfew, no? Talagang literal na hindi pa rin nawawala yung mga person dito. Last time ko napunta dito is 6 years ago ang last time napunta ko dito sa Asakusa. So, goodbye Asakusa na. Bye-bye Asakusa. Bye-bye Asakusa. Kochima, so. May na-elevator mo aro yo. Dosuru oyo. Yan ah. You don't like to walk? No, it's exercise, you know. Temple. Ay, mga shrine. Wow. Ayo. 360. 360. ここだよ。今ここ。だから浅草橋。ごめんなさいべ。じゃだったら おdi Kuramae。Kuramae に降りてきて。だからいいよ。tara行きましょう。Hindi tayo dito dito, boss. なんだっけちょっと待って360 ilan tamo metro to ayan o Di mabawala ng Almarini, sumit-metro tama. wait 大丈夫だよね Subway ticket pala yan. Gaya ni Chinowen yung tinubos mo? oo Kaya ka mangutang dito. ay ちょっと待って間違ったわマジかすいませんこんばんは切符を間違って買ってしまったんですけど、JR 切符の1枚だけじゃなくて4枚でした。ごめんなさい。これはメトロの切符ですよね。はい、そうです。はい、JR の切符に買いたいんですけども。JR は浅草駅から走っていないんですけど、どちらまで行くんですか？ここから蔵前降りてきて、で蔵前から、森下まで行って、そこからありがとうございます。はい。はい。ありがとうございます。Tama. So pupunta kami ng JR. Andito kasi Ginza line yung ano niya. But exit na naman to. Chiganda. Sabi ko na kasi kita ang kabila eh. Yun lang yung JR na alam ko eh. Doon sa malaking building. Na? Yun nga oh. So yun na guys, no? Mission failed na naman kami. Skytree umite. Are you tired? You wear your jacket. Ganun na lang gawin natin. Yung kanina nagbili tayong 180 something ka na. Tapos baba tayong Kuramae. Yan. Kaya nga, lahat yan metro nga. Daini Terminal daw be. Ayan ba yun? Tara. So ito na boy. Nakita na namin yung Eiki. Yun lang. Mabitis is so tired.
Sabi niya guys, my BTS is so tired daw. Hindi yan, ticket na yan dito. Ito na, nakapunta na kami ng Asakusa Line. Kasi ang pinunta namin kanina is Metro Line. Dami. Ayan o, tama nga o, ayan o. Para 180 na ko yung sa loob. oo, 180 muna. Wahan mo muna ka kung bakit. Asan na yun? 180. Tingnan mo, station na to. Papuntang ano. Ayan o. Ayan o. Morishita desho? Yosh. Go! Tama, ayan o. Nakita na namin yung dapat namin sakyan. Oh. Ano to no nani? Ano to no nani? Your feet, what? Ito guys, yung asawa kong magaling, no? Nilungkot niya yung ticket niya, akala niya daw resibo. Pinasok namin sa fare adjustment fee na machine. Hindi, nakapasok yun sa kanya, yung lukot-lukot. Tapos yung kasunod na pumasok na ticket, hindi na pwedeng pumasok. Ngayon tawa siya. Ngayon, no? Aray! Itayo. Iti. Siya nakalabas. Ako hindi ako nakalabas sa loob. Kaya ang ginawa nung ng tao, jidoja nakushite, manual ticket fare adjustment ang ginawa namin. Gatawa siya. So yun ang nangyari nga doon, boy. Di pa siya makamove on. So ito na guys, tapos na ang aming Asakusa trip. Andito na kami ngayon sa Ichinoue. Welcome back. Yun na nga. Yan na. Hindi pa rin makamove on. Pinasok niya, ginawa niyang parang alam mo yung tissue na pang nagpusit ka ng sipon, ganon. Yun na nga. Grabe yung lukot-lukot. Tapos pinasok niya dun sa may ticket adjustment. Ito yung last na sa kanya, hindi siya nagsumari. Yung sa akin na yung pinapasok ko, nagsumata na yung sa akin. So ang nangyari dun is hindi na. Oh, nasira na yung machine. Tinawag pa yung tao dun sa kabila na, "Simasen, sumatte rin desu kedo," sabi ko. Okay, maraming thank you.